sa akin, batag pa lang. Ay, sabi mo, di ba makakabayan? Sa mata ko, sa inyo na makinig. Kaya sa syota ko na sinungaling ang pagkakas. Copyright. Kasi! Ano po at panibagong vlog na naman. Pipintura na natin yung gate papunta sa gripo. Kapit mo na tulutungan. Okay. Sana panoorin niyo hanggang matapos to. Alright. Kaya na! Kuya Vince, ito naman parang ano? Bunga nga mo. Ano? Parang ano? Taba-taba. Ano picture mo? Pang-release? Ngayon, Ah. Ah. Wait lang. Dali na. Go. Ito pa. Laman. Kita? Yan. Ano ka ngayon? Nakita mo yung kanili mo? Ha? Sindi ko. Ngayon talaga yung nilabagos yun. It's my girl's time. Sabay mo pintura niya lo. Yung masabi nyo.
Parang nagiging. Saan na ba ulit? Ano sa akin? Ulan yan mamaya, tingnan mo. Yan ingit. Sana suara
Ayun po, tapos na dun. Dito naman tayo sa bilang side. Grabe yung init. Tingnan nyo man. Ano? Parang sa amin ulit.
Ayan po, tapos na tayong magpintura ng gate. Ito na siya. Ito okay na siya. Ayan na. Tapos na. Tapos na yung gate na mapinturahan. Ito yung gate na papunta dyan sa Greco. Okay na. At ayun, mag-ano daw muna. Kasi nagluto si Ate Mayang ng pansit. Okay. Ito yung Greco. Ito dito. Ayan. Puwan na din sa kusina, CR. Ano. At dito naman, nire-retouch. Ganda.